Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat Kung napanood niyo po itong nakaraang vlog ko Kung saan, mayroong isang Fortuner na nagpalit ng turbo Inalis niya yung kanyang original na turbo At pinalitan ng China dahil pinabili po siya Nung kanyang uh, mekaniko Dahil nga daw po, sira na yung kanyang turbo Eh low power po kasi yung kanyang sasakyan Yun naman pong isa, yung kahapon lang na ginawa ko Isang uh, Nissan Navara na D40 ang dami pong pinalitan ng mga piyesa, nagpalit ng uh, common rail high pressure sensor, nagpalit ng turbo. O ayan. Ang dami pong pinalitan, pero hindi naman po iyon ang problema. Ngayon, meron pa pong isa, itong isang uh, Hyundai Santa Fe. Yung pong may-ari nito, mahilig siyang mag DIY. Marunong naman po siya. Ngayon, dahil sa low power, siya po mismo ang nagkalas ng intake manifold pati yung uh, EGR, lahat nilinis niya. Ganun pa rin, low power pa rin. At hindi pa rin po niya naayos Ngayon, lahat po nitong mga babanggitin ko po sa inyo mga kapatid Ay may kinalaman po sa turbo Pero, hindi ka basta-basta bibili ka agad ng turbo Kasi maraming mga pyesa na na-incorporate dito Maraming mga components na kapag ka yun ay nasira Ay hindi rin po gagana ang iyong turbo halos lahat po ng mga sasakyan ngayon na turbocharged ay karamihan po dyan ay mga electronic na. Ngayon, itong mga lumang engine ng mga 4D56, lumang engine ng mga uh, Isuzu, yung mga 4J1 na yan na nakaturbo tulad nito, ito po ay sa turbo ng 4 jj 1 itong mga lumang uh, makina ng ELF. O yan, ito po yung turbo nila. Makina rin po ng Isuzu Altera. Karamihan po ng mga bagong mga makina ngayon, ay electronic na. Kaya po, nakapagka po nagkakaproblema sa low power issue, syempre, kailangan mo dyan ng is scanner. Kasi nga po, itong mga electronics ng mga sasakyan na ito, talagang itong mga sensors na to ang buhay nila. Kapag hindi po malalim ang troubleshooting mo sa mga ganong problema sa low power at kung hindi mo rin po talaga alam ano ba talaga yung dahilan bakit siya naglo low, power ay hindi mo talaga maitatama yung troubleshooting mo. Or sabihin na natin, hindi mo po maayos yung problema. Kayaan nyo po na ipaliwanag ko sa inyo itong mga problema na to, itong problema ng Nissan Navara, itong problema ng uh, Toyota Fortuner at itong problema ng Hyundai Santa Fe. ko po sa inyo kung bakit po ba nagkaroon ng low power issue. Ito pong Nissan Navara, nagpalit po ito ng turbo. Nagpalit ito ng uh, MAP. Yung baro sensor. Nagpalit din po siya ng common rail high pressure sensor. Lahat po yon ay may kinalaman sa fuel delivery doon sa fuel system. Ngayon, yun ng mga baro sensor ay may kinalaman naman yan pagdating dito sa turbo boost. So ngayon, siguro ang uh, findings ng kanilang mekaniko kapag nirerebolusyon nila yung makina, yung engine, hindi tumitigas yung hose. Kasi yung mismo nga nagdala rito na driver, si Kuya Romel, eh kapag ka nire-revolusyon, pinipigaan niya yung host. Oy, wala pong bus, walang bus. yon Pero, mga kapatid, hindi po sa lahat ng pagkakataon, yung turbo ang may problema doon. Kaya nga po, itong nga uh, nakarang vlog ko tungkol dito sa Nisa Navara, ang problema po niya ay itong, uh, ito, ito, yung pyesa na to itong baro sensor. Ito, pinagpalitan na po yan. Dahil na-scan ko naman, ito po ang ipinakita Nung aking scanner, sira itong baro sensor at sira po yung kanyang uh, turbo boost solenoid. Nung pinalitan ko na po itong baro sensor at yung turbo boost solenoid, e eh, palibasa po, nagpalit na sila ng turbo. Aba, kita mo China. Pero yung garit na turbo na dinala sa akin dito, buo pa eh. Hindi ko na nga lang uh, ipinalit yun kasi inayos naman namin yung problema. Ngayon, ito nagpalit na po sila ng turbo, China, 20 uh, eh, hindi ko malaman kung 29,000 or 19,000 yung bili ni Kuya Romel. So ngayon ito na, ayo pa ring mag-boost kasi nga po yung kanyang nabiling turbo ay defective naman yung wastegate actuator. Yung po kasi nga vacuum na yon, yun yung may vacuum hose na galing naman dito sa turbo boost solenoid yung pinalitan nila ngayon, hindi po makahilan ng maayos at mali din yung settings kasi basta siguro nung pagkabili nung uh, turbo na yun, China, basta na lang isinalpak ng mekaniko, ngayon nung pinaandar nila, ay eh, lalong nawala yung power. Pumili ng China na turbo, hindi naman isinet ng tama yung wastegate at nung naiset naman din namin ng tama, hindi po maganda yung galaw ng wastegate kaya ang ginawa ko, yung lumang vacuum actuator hinuha ko doon sa kanyang lumang uh, turbo at yun ang inilagay ko. Ganito po yun ang itsura nun. Ito po kasi manual. Ngayon, ayun na, naayos na namin. Bumalik na yung power. At hinanap namin yung tamang koneksyon ng mga vacuum hose. Yung po kasing makina na nayon in-overhaul po yun, nag-top-overhaul. Ngayon, siguro itong uh, mekaniko, bunot dito, bunot doon, ng mga hose na yun, hindi naman niya naibalik ng tama. E, ano nga po ba talaga ang problema? Bakit po nagkaroon ng low power? Kasi nga po, yung vacuum, hindi niya nahihila nang tama yung uh, waste gate, waste, no? yung dumi. Waste gate, uh, gate, daanan. Okay, hindi niya nahihila yon para maisara yung waste gate. At kapag hindi mo naisara yung waste gate, mga kapatid, tatagas lang yung boost. So ang nangyayari, pag lusot nga yun ng boost, at syempre, walang sense na pressure itong uh, baro sensor, so parang wala, parang walang uh, boost yung turbo, hindi rin gagana to dapat uh, yung mekaniko alamin niya muna ano ba ang operation ng force induction. Kasi yung turbo, ipepersa mo yung hangin, yung boost doon sa loob ng uh, yung, uh, combustion. O so, ipepersa mo yon hanggang sa magbubukas aray yung mga barbula. Pero persado, maraming marami yung hangin. Ngayon, kung hindi mo alam yung operation noon, nako, malilito ka po talaga at mapagbibintangan mo na may problema pala itong turbo kasi walang pumapasok na maraming hangin kasi nga nakabukas yung wastegate at since uh, mahina yung pressure doon sa loob ng intake manifold o doon sa manifold mismo kaya nga po ito ang tawag ay manifold absolute pressure sensor or baro sensor kadalasan pinagsasama na yung dalawang sensor na yon sa isang uh, piyesa katulad nito Ngayon, alam niya na may problema yung uh, turbo boost solenoid hindi siya humihigop ng hangin. Papunta kasi doon yon doon sa vacuum. So ang ginawa nila, inirekta nila ngayon doon sa solenoid ng uh, garret, nung turbo, inirekta nilang ganon. So ngayon, umakyat, so naisara niya ngayon yung wastegate. Ang problema doon, hindi pwedeng pirming nakasara yon. Kasi pag iyon ay pirming nakasara, malulunod naman sa hangin yung iyong uh, manifold. Dahil nga itong mga garret na turbo na yan, malalakas yan. Ngayon, kapag yan na nag-boost at hindi lumalabas yung excess na boost na yon, eh siyempre malulunod ngayon sa hangin yon. Kaya hindi rin po pwede, kaya magkakaroon din po ng low power. Nag-overboost ka na, pero yung fuel mo kulang. Kaya nga po, kapag tinignan nyo yung mga electronic na mga turbo na yan, mapapansin nyo yung actuator, wastegate actuator na to gumagalaw-galaw yan. Kasi nga po, hindi siya pwedeng katulad nito na naka ano na naka to eh. So kung lalakas lang yung pressure doon sa manifold, no? Saka pa lang po itututulak para bumukas. Kung malakas na malakas yung uh, pressure doon sa manifold. Hindi katulad doon sa mga electronic na malalak malalaking turbo talaga. Pag na-sense ngayon na masyadong malakas ang pressure, mag-open yun para itapon niya yung sobrang pressure na nandoon sa loob ng manifold. Para hindi rin masira ang inyong makina. Sobrang boost, na hindi kailangan ng combustion at kulang sa boost, doon sa force induction, uh, maglo low power ka din. Kaya po napaka-importante na dapat alam nyo yung proseso na yon. Kasi kung hindi, hindi nyo malalaman kung ano yung problema na inyong uh, tinotroubleshoot. So lagi po nating tatandaan sa loob ng ating combustion chamber, dapat po palaging tama ang air and fuel mixture. Kapag kaso mo sobra sa fuel, kadalasan iyan yung nakakaroon ng misfires at nakakaroon din po ng black smoke. Ngayon, kung kulang naman, wala ka ngang black smoke, ayan naman, mahina naman ang power mo. Kasi kulang ka naman sa diesel, masyado namang marami yung hangin. Pwede kasing tama yung buga nung diesel mo, kaya lang nag-overboost ka dahil nga po nagkaroon ng problema ang iyong wastegate. Ngayon mga kapatid, ito pa. May mga mekaniko magagaling, talagang bihasang bihasa Marami po akong kilalang ganyan. Uh, ipapakita nila yung trabaho nila, and then sasabihin, alam mo, pumunta ka doon sa shop nila, okay, uh, low power, i-scan nila yan. Alam na nila yun eh, i-scan nila yan. Tapos, okay, cleaning ng manifold cleaning ng uh, turbo, cleaning ng EGR. Ayan. Siyempre, pagkatapos noon na magawa nila yon, dahil alam na nila yung problema noon, okay na. Tapos na. I-test drive mo with power na yon. Bumalik na yung dating power. Ngayon ang tanong, ano ba yung dahilan? Ano ba yung ginawa mo doon? Bakit bumalik yung power? Ito po yung problema naman nung uh, Hyundai Santa Fe. Mismong yung may-ari na mismo ang nag-DIY kinlining niya yung EGR, kinlining niya yung manifold, yun nga lang dahil sa sobrang sikip nung turbo, hindi na po naibaba ito nung may-ari. E alam niyo po ba kung ano itsura nung turbo niya? Ito, pakita ko sa inyo yung mga pictures na yan. Sobrang dumi, nag i up na. Palagi siyang nakasara, hindi na siya bumubukas. Kaya po, nung ina tinesting ko itong Hyundai Santa Fe na to, pagka nire mo, nang sobrang taas ng RPM, maririnig nyo yung, so yung mataas na frequency sumisipol siya. Ibang klase yung sipol niya kasi po wala nang malabasan yung kanyang boost. Sobrang lakas nung boost kaya po nagkokos din yon ng low power. Kaya nga po pumunta dito galing pa yon ng muntin lupa yata. Kaya lang pag ni-revolution to, sige revolution mo. Sige. Ayun o, oh. kita ba dito? Tingnan mo yung usok. Ayun o. Oh. Uh, malakas yung boost, talagang matigas yung hose, pero bakit low power? Kaya ito kasi ang magsesense nun eh. Oh, malakas yung boost ko. Meron kasi nga uh, silicon film dito sa loob na kapag ka itinutulak ng boost yan, naglalabas ngayon to ng signal or voltage, ipipid doon sa ECU. Ngayon, ibig sabihin, malakas ang boost, dagdagan mo ko ng fuel uh, para magmatch tayo yung mixture ng air sa kayong fuel. Kaso, ito overboost. Kahit nagpalit po siya nito, hindi pa rin po naayos yung problema. Kaya nung binuksan na namin, nakita namin, sobrang dumi. So, yun yung dahilan kung bakit siya nag-low power. Sobrang dumi. So, dahil sa ako, vlogger, siyempre, ipapakita ko sa inyo kung ano yung uh, nakita namin dyang problema para malaman nyo. Yun nga lang, sa iba kasi, hindi naman nila yan sasabihin. Kasi po, uh, parang sabi nga, intellectual property yan. So, kaya lang mga kapatid, yung mga bagong mekaniko, ito, pagkakataon nyo na po ito. Kapag ka ang turbo mo, nag stack up, ganito ang pwedeng mangyari sa inyo dito sa Hyundai Santa Fe. Wala pong labasan yung bus, umiingay na, sumisirit na, sumisipol na, at meron na ngang konting usok. Dahil nga yung hangin talagang nga naglilik na doon sa turbo, ayan, pansin ninyo dito sa video na to. Kaya po mga kapatid, tandaan nyo po, kapag ka may low power kayo, hindi po lahat ng low power ay sira na ang turbo mo. Ito nga sa Hyundai Santa Fe to, ang lakas ng turbo niya, ang lakas ng bus niya. Kaya lang, naka stuck up, hindi siya nag -re release ng pressure, kaya po nagkaroon din ng low power. Masaya na yung may-ari kasi uuwi na siya. Yung nagpagawa doon sa shop na yon, masaya na siya, bumalik na yung power. Pero hindi mo alam kung ano ang nangyari doon sa sasakyan mo. E simpleng dumumilang naman talaga yung turbo mo. Marami pong ganyan. Oh, ano nung nanging sira ng sasakyan mo? Pare, dumumi yung turbo ko eh. Pero ngayon, okay na, nilinis na. Pero hindi mo alam kung bakit siya nag-low power. Dumumi nga. Pwede naman kasing dumumi naman yon pero naka-stock open naman. So, iyon yung nangyari dito sa Navara kanina. Stock open yung turbo, hindi niya nahihila yung wastegate, kaya po tapon naman ng tapon yung boost. Hindi rin maka-perform. Yung makina mo, hindi niya makalculate ng tama yung air and fuel mixture para magkaroon ng magandang-magandang combustion. Ngayon mga kapatid, hindi ko lang makita yung comment nung isang uh, na nood po ng aking vlogs at sinasabi nga po niya, uh, "Wag daw po akong magmekaniko-mekaniko. Kilala daw po niya ako at ako daw po ay technician lang at ditubo pa ro po yung mga inabot ko." Alam niyo, nagpapasalamat ako na inabot ko yung ditubo kasi kung makikita nyo po, lahat ng mga eksperimento noong araw, lahat ng mga electronics noong araw, na talagang napapakinabangan natin ngayon yung technology na yan galing doon sa ditubo. Ngayon, ako po, electronic technician. Ilang taon din po ako sa ACE. Tapos talagang uh, hilig ko itong pagmemekaniko, kaya minix ko yan. Lahat yan at araw-araw nag-aaral ako at sa dami ng mga customers namin na pumupunta dito Never ending po ang pag-aaral kapag po ikaw ay technical na tao Kahit na ano pang technical course yan Papa electronics, mapa automotive mechanics, lahat po, lahat yan Never ending po ang ating mga pag-aaral Okay, puntahan naman natin ngayon itong Fortuner na bumili rin ng uh, turbo Pinabili rin po ito ng turbo nung kanyang mekaniko at pinabili rin po ito ng catalytic converter kasi nga po barado na raw yung catalytic converter kaya daw po nag low power. Nako mga kapatid ito po. Sa mga Fortuner na mga naka 2KD, 1KD na engine, pati nga itong mga 1GD sa yung 2GD na yan, yung mga engines na yan, Fortuner, Innova, Hilux at HiAce, uh, High Ace, merong isang piyesa diyan na mahina yung tinatawag na gas filter. Uh, kulay puti 'yon para lang siyang bypass na na filter, malit lang ganito lang siya kalaki. Tapos ganan, meron dalawang mahabang ganon na papasok yung vacuum hose at yung kabilang dulo ng vacuum hose na yon dito na nakasaksak. Okay? Ngayon, kapag ka yung gas filter na yon ay sumingaw or nag-leak, hindi ngayon gagana yung sensor. Wala nga ilalabas na signal, wala nga ilalabas na bultay. Kung meron man counting kaunti lang, pero dahil lang dun sa nasira na gas filter. So, maglo low power ka na. So yun lang ang kadalasan na nagiging sira. Kaso hindi siguro ito nakita nung mekaniko na gumawa ng Fortuner. So na-exert niya na lahat yung effort niya, pati yung troubleshooting niya, pinabili ng turbo. Ngayon dinala dito sa amin. Ah, dami na nga lang naging problema ni sir kasi nakita ko yung timing belt niya, ah, kailangan na ring palitan. Tapos yung turbo niya, sabi ko, sir, nasaan yung original na turbo mo? Nandun daw sa bahay. Ipinadala sa amin. Dahil sa medyo matagal na naka-stack yung turbo, medyo nag-stack up na rin. Pero binuhay namin yon At ibinalik ko yung turbo na yon. Ngayon, ang isa pang problema, eto kasi, nagpalit na rin to ng gas filter. So pagpalit niya ng gas filter, hindi pa rin niya napagana ng maayos yung kanyang sasakyan. Nagpalit sila ng China dahil low power. Nawala lang na konti ang so. pero yung power, Kung ganun Power eh, hindi pa rin masyado, hindi. Oo, oh, okay. no, low power talaga. Low power pa rin. So, bakit po? Yung vacuum actuator nung binili niyang China na turbo, may problema rin. Hindi siya makahila ng tama. Kulang. Kaya ibinali ko ngayon, yung dating niyang turbo, inayos namin, at ayun, gumana na ng maayos yung kanyang Fortuner. Mga kapatid, ang Toyota, hindi nagsasabcon yan ng kanilang mga turbo. Talagang gawa nila yung turbo nila. Ngayon, kung hindi namang si Ryan, bakit mo papalitan ng isang China-made na turbo na hindi ka talaga sigurado kung tatagal yan? Samantalang itong turbo ng Toyota, sila mismo ang gumagawa niyan, hindi nagpapasabcon yan at siguradong maganda yung mga turbo na yan. Unless si Ryan, kung yan ay uh, gumagalo na yung uh, ano nito yung shafting dito o kaya yung oil lumalabas na mismo dito sa loob or kaya dito pwede ring lumabas yung uh, oil dito kaya minsan maputi yung usok ng tambucho mo akala mo valve seal yung problema mo akala mo cylinder head yung problema mo yung pala yung turbo mo yung oil na supply niya rito sa ibabaw lumalabas na dito kaya ngayon, pag lumabas dito, siyempre, dire-diretso yan doon sa tambucho mo. Pag nainitan yon maputi ang usok. Hanggat maaari, uh, pag sinabi ng mekaniko nyo na, Sir, magpalit tayo ng turbo. Oops, wag muna. Kasi hindi naman agad-agad masisira ang inyong turbo. Halimbawa, ginagamit mo, regular ang sasakyan mo, daily ginagamit mo. Biglang nag-low power. Hindi yung basta-basta turbo ang magiging problema mo. Pwede pa, unti-unti, umiingay siya, nag, uh, unti-unting naglo-low power siya, at may maririnig ka talagang maingay, ayan, pwede sa turbo yan. O kaya, may mga usok nga, na makikita mo, may lumalabas na puting usok, yan, isa rin yan, na pwede sa turbo. Ngayon, kung hindi naman, at bigla lang, yun, yung sinasabi ko nga po sa inyo, pwede yung gas filter, pwede itong uh, baro or map sensor, Pwede yung uh, turbo boost actuator Kasi yung mga bagong ngayon, yung mga GD engines Hindi na katulad ng mga luma na walang uh, turbo boost actuator Ngayon, meron na mga turbo boost actuator Pwedeng nasisira kasi motorized na Yung mga turbo boost actuator Nitong mga bagong uh, engine ng Toyota So mga kapatid, lagi po nating tatandaan Ang turbo, hindi yan madaling masira Pero, kung ang gumalaw niya Nalimbawa, nagpa-cleaning kayo Ito na Ah, kasi hindi rin to basta-basta bubuksan mo lang eh. Ah, may, may, settings din yan eh. Hindi mo basta-basta bubuksan. Dapat ang magbubukas ng turbo mo, yung bihasa. Yung talagang mekaniko. Ngayon, merong mga mekaniko pinababayaan doon sa kanilang mga junior mechanics. Eh, paano kung nagkamali ng bukas? Paano kung may na-damage na siya dun? doon? Doon pa lang masasabi natin na yung turbo mo ay masisira na yung kalaunan. Kaya po ako dito, kung hindi rin lang naman talaga yung turbo ang may problema, hindi ko yan isinasama sa PMS. Bakit mo gagalawin yan? Wala namang problema yan. Ngayon, kung sakaling magka-problema na bumalik sa akin yung customer dito, sakalang natin buksan. Kasi para sa akin, hindi basta-basta miyat maya kapag nagpa-PMS ka, nililinis mo ang iyong turbo. Hindi kailangan yon. Ngayon, kung talagang nagka-problema na, Sige, linisin natin, buksan natin at makikita natin yung kanyang kaloob-looban. Ito yung turbo. Ito yung uh, wastegate. Ayan yung, ayan yung wastegate. Okay? Ito ngayon yung papasukan ng uh, waste gas o yung galing sa exhaust. Dito ngayon papasok yung usok na galing sa exhaust. Ngayon, paiikutin niya ngayon itong turbine sa loob. Pag-ikot ngayon ng turbine sa loob, syempre, lalabas ulit ngayon yung usok dito. Yan, yan. So, pasok dito, labas dito, pero pinapaikot niya na yung turbine sa loob. Ngayon, dito naman sa kabila, nandito yung impeller. Yung impeller naman, yan na rin yung compressor. So, yung hangin na may dito nung impeller, medyo mainit nga lang yan, ilalabas niya yan dito. Ito yung output, ito yung input. Dito siya ihigop, galing po ito sa air cleaner. Ito naman yung papasok sa yung intercooler o doon sa iyong manifold malakas na yan. Ilang daang libong RPM po ang kayang iikot ng iyong turbo at iyon ay magbibigay ng malakas na boost. Kung magkakaroon ng problema yung wastegate naka-open or palaging naka-close, maglo-low power ka din. Kung halimbawa po, mayroong kayong problema sa ganito, mayroong kayong issue ng low power, hindi po lahat ng issue ng low power ang sisisihin natin turbo. Kailangan malaman mo rin yung mga parts, yung mga components, kung ano ang trabaho nila na naka-incorporate dito sa force induction. Ito nga po yung turbo. Mapa-manual yan, mapa-lumang modelo yan, or mapa itong mga bago ng technologies, o oh, mas mahirap yung mga bagong technologies ngayon, eh, kasi kapag wala ka talagang scanner, nako, problema ka. Kaya nga po, uh, napaka-importante yung mga bagong mekaniko ngayon, pagbutihin nyo po ang pag-aaral. Kasi yung galing doon sa mga maliliit na troubleshooting techniques na naririnig nyo sa amin, nako, palalakihin nyo pa yan, mag-aral kayong mabuti para lalong lumaki ang inyong kaalaman dito sa pagmimekaniko at lumaki din ang kita nyo. Mga kapatid, maraming maraming salamat po kung nakatulong po itong vlog ko sa inyo. Kung pwede lang po sana, pakilike and subscribe ang aking pong channel at pakishare nyo na rin po. Magandang gabi po at maraming maraming salamat po sa inyong lahat.